Guys, ayan guys, unboxing po ulit tayo. Andito na naman po ako, mag-unbox ng dalawang sapatos na ito guys ay binili ko para sa anak kong panganay. Mahilig siya sa mga dark color lang. Tapos ito ay ah, dala ng asawa ko, bigay sa kanya. Yung ng kakilala niya na may kapatid sa Australia. Ito guys, ito muna guys ang unahin natin na i-unbox. Mag-unboxing po tayo guys. Dito pala. Ayan guys. Hindi ko na ano guys kasi nakalimutan ko na ngang i-videohan to. Nawala na yung ko alam kung andito pa yung resibo. Nawala na kasi. Hindi pa ito nasuot ng anak ko. Andun lang, naka-imbak. Bale, yung binili ko lang siya para may bago siyang sapatos. Pero ayaw niya suotin kasi hindi pa daw sira yung dati niyang sapatos. Yan, basta gusto ko lang siyang bilhan. Ayan guys. I-ano muna natin yan. Ito guys, mahilig siya guys sa black lang. Black color. Ayan. Black color lang ang gusto niya. Yung luma niya guys, yung sinusuot niya ngayon, nasa school yung anak ko. Ganito din ang kulay na Adidas din. Adidas din, pero magkaiba ang kanilang design. Ayan guys. Ang size nito guys ay ayan guys. Ang laki ng anak ko guys. Ayan. Hindi ko alam kung nakita nyo guys. Ayan. Ang kanyang, ayan, nakita na presyo. Ang kanyang size. Oh. Ang haba ng paa ko. Ang haba ng paa ko. Ang haba ng paa ng anak ko guys. Ayan, kasi matangkad na tao. Ang laking tao guys ang anak ko. Matangkad pa sa amin ng tatay niya. Ayan siya guys. So, ayan. Yan, pinapasuot ko na nga sa kanya to, kaso sabi niya, wag na muna mama, kasi hindi pa naman sira yung kanyang sapatos daw. Ayan guys. Ayan. Siya guys. Pack. Ayan. Ayan guys. Oh. Panghaba. Ang haba niyan guys. Ayan guys. Ang haba. Ayan, oh. Haba niya. Ang ganda siya, guys. Diba? Yan. Pak. Oh, ha? Yan. At ito naman isa, guys. Yung bigay nga sa asawa ko. Pero hindi naman kasya sa asawa ko, guys. Ayan. Meron pa pangalan. Ayan. Kasya sa anak ko na panganay. Ayan siya guys. So, ayan. White siya guys. Yung anak ko hindi mahilig sa white. Ayan siya guys. So, ayan. Bigay lang po ito sa asawa ko. Tapos kasya sa anak ko. Ayan guys. Ayan. Ganda niya guys. Ayan guys. So, ganda niya. Ayan. Ganda. Ayan, meron pang di pa na. Ayan. Ayan guys. Ang haba rin ito guys.
Pang malaking tao talaga. Ayan na guys, yung dalawang bagong sapatos ng anak ko. Ayan siya guys. Oh, diba? Ang ganda. Ayan siya. White and black. Ayan. Thank you for watching guys. Thank you po. God bless.